After 15 minutes, mga loves, ayan na yung itsura niya. Puro bubbles na siya, oh. Naglabasan na yung bubbles. Pero dito wala pang bubbles. Diyan lang nagkaroon ng bubbles. So, medyo hinihingal pa ako kasi nag-biking din ako konti. Tanggalin na natin. Punta tayo sa CR. It's me, Clany, and welcome back to our channel, Love Clany Clapano. And please do subscribe our channel. And tonight, gabi na nga po ngayon, it's 10 o'clock. 10 o'clock. Yeah, 10 o'clock. And the second day ng curfew. Dito sa Kuwait, and ang maghapon ko ay pumasok sa work. Kailangan pumasok sa work, and then after that 5 o'clock kailangan stay home ka lang, at nakatulog ako mga loves, at saka nagising ako, pero kumain naman ako, tapos nagising lang ako. Natulog ako ng maaga kasi medyo masakit yung ulo ko today. Ayan, ulo natin today, kaya kailangan pinahinga ko, tapos uminom ako ng Panadol o parang paracetamol sa Pilipinas. Tapos ano pa bang ginawa ko? Ayun, actually check ng mga comments nyo. Shoutout sa inyo mga loves. Nag-check ako ng mga comments nyo, tapos nakatulog na ako. Sobrang sakit talaga kasi ng ulo ko. Anyway mga loves, tonight is actually matagal ko na itong binili. Pero hindi ko pa rin nagagamit o natatry. So, i-review natin to. Ayan, magre-review tayo ngayon ng isang item kung okay ba siya. Actually, mga loves, yung mukha ko. Yung mukha ko, puro ano na siya, tigidig. Yung pimples na. Ayan. So, facial cleanser na ako ng Eskinol. Tapos, ayan, ang binili ko ay isang face mask. Ayan, isang face mask. Ayan, so, ano to? For Pure Derm daw to. Skin Solution. Deep Purifying Pink O2 Bubble Mask. Ayan, isa siyang bubble mask, mga love. Ayan, titinan ko kung ano yung pakaramdam kung itong isang bubble mask. Peach flavor siya. Sabi dyan is deep cleansing, clarifying, nourishing, sebum control. And also, ayan. And sabi dyan, wash off sheet mask generation abundant, remove impurities, dead skin, and serum to brighten. Kaya na magbasa mga loves. Ayan. Tapos may step dyan. Step 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. Ayan. So, ayun nga mga loves, nabasa nyo na ba? Anyway, ito na nga, buksan natin kung anong hitsura nito. Dumi ng kuko ko. Ayan. Ganito pala hitsura nito.
So, liig natin. Hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko. Anyway, ayun yun. Hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko. Ayan, sabi niya, apply the mask over a dry face and alignment with the face shape. Face shape. Number 3, wear the mask for 10 to 15 minutes. Anong oras na ba? It's, wala akong time. 10 minutes. Remove the mask when the oxygen bubbles have risen if sufficiently. Pag lumabas na yung mga bubbles. Ang dami na mga bubbles, oh. Yung mga bubbles. Then, rinse your face with lukewarm water. Kailangan pa pala itong alnawan. Oh, may caution siya. Caution. Avoid using on blemishes, pimples. Hello, may pimples ako diyan. Irritated or sunburned skin. Stop using and ask a doctor if skin become red, swollen, itchy during use. Above symptoms persist after use. And then, keep out of eyes. If eyes contact, rinse with water. Avoid using on a skin which is sensitive to bandage, tapes, or peel-off mask. Avoid storing under the direct sunlight or high and low temperature. Keep away from the reach of children. So, ayan yung mga caution niya at saka yung mga instruction. So, hintayin natin maging bubbles. Mag-bubbles yung ating mukha dyan. Ayan. After 15 minutes, mga loves, ayan na yung itsura niya. Puro bubbles na siya, oh. Naglabasan na yung bubbles. Pero dito wala pang bubbles. Diyan lang nagkaroon ng bubbles. So, medyo hinihingal pa ako kasi nag-biking din ako konti. Tanggalin na natin. Punta tayo sa CR. Para tanggalin. Tanggalin natin yan. Para kung si ano. Ayan. Ang tsura. Ayan. Ang tsura natin. Daming bubbles. So, parang yung sabon. Ayan. Tapon na natin. Then, wash down natin lukewarm water.
Oh, sorry. What I feel. Alam mo yung naka-apply pa lang siya is parang napipil mo yung may mga pumuputok-putok-putok, which is the bubbles nga. Tapos, refresh. May ipis. Refresh yung mukha mo. Tapos, wala namang, hindi naman nangati ang mukha ko. Ayan, hindi naman siya nangati. Which is dati na yan. Ayan yung sinasabi ko sa'yo, may pimples ako dyan. Ayan. Ayan, refresh lang yung face. Na-refresh siya. Tapos, mukhang nalinis naman yung aking, ayan, parang na-moisturizer. So, okay naman siya ngayon. Okay naman yung ating bubble mask. Feel refresh. Ayan yung ating result. Parang mga pink-pink yung mukha ko dyan. Gawa siguro ng peach na flavor. Ayan. Yan ang ating. Meron kasing mask na pag in-apply mo, nangangati ka, diba? So, ito, hindi naman siya. Okay naman siya sa mukha ko. Hindi ko lang alam sa inyo kung magiging okay. Kasi, iba't iba naman tayo ng type ng skin. Ayan. So, okay naman siya sa mukha ko. At saka sa yung feeling ko is okay naman siya. So, anyway, mga loves, ayan na po ang ating review for today or for tonight. If you are gusto niyo gumamit, please let me know kung ano yung result sa inyo, kung ano yung na-feel nyo. So, anyway, mga loves, that's all for tonight. For today, my second day of our car video. So, ingat po tayong lahat. Please do subscribe, like, and share. God bless.